naman po yung mga future plans pa po natin for this program po? Target na po natin ngayon is syempre pagkaisahin na po ang lahat po ng health facilities dito po sa atin pong probinsya ng Pangasinan para mas mapadali po yung referral system po na binabanggit ko. Kung kunwari meron pong mga nagpa-check up from the RH level going up or sa mga hospitals going down, mas mapabilis po natin kumbaga yung network po ng atin pong mga healthcare facilities, RHUs, hospitals, i-harmonize na po natin. Yun po yung target din po natin bukod po doon sa pagpapaigting, pagpo-promote po ng preventive and promotive healthcare dito po sa atin pong probinsya. And syempre, mapababa yung mga sakit dito po sa atin pong probinsya. Although sabi nga din kasi nila, naalala ko lang, sabi kasi nila, hindi porke walang nagpapacheck up sa'yo. Walang may sakit. Yeah, walang may sakit. Minsan kasi hindi talaga sila nagpapacheck up kasi wala silang means na magpa-check up. So, dire-diretso po itong pong gikonsulta para po sa lahat ng Pangasinense. Kasi again, hindi lang po siya nung nakaraang mga buwan, dire-diretso po yan. Since isa po siyang batas hanggang ngayong taon, next year, sa mga susunod pa pong taon.